Magandang gabi po sa inyo lahat, mga minamahal na mga kaibigan. Narito naman tayo sa ating pagpapatuloy ng ating programa at muli po, bago tayo magsimula, tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, patuloy po kaming lumalapit sa inyo. Nagpapasalamat kami sa gabing ito na muli kaming mag-aaral ng mga bagay-bagay na kailangan namin sa aming mga kalusugan. Dakilang Diyos, patnubayan po kami ng inyong banal na Espiritu. Tulungan po kami sa pag-aaral namin ngayong gabi. Ito po ang aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. So, sa muli, mga minamahal na mga kaibigan, magandang gabi po sa inyong lahat. At tayo ay magpapatuloy sa ating pong series at sa ating pong pag-aaral ngayong gabi. Ang ating pong topiko ngayong gabi, ang kahalagahan ng mahusay na kapaligiran ng tahanan. Bakit po ito ay ating pag-uusapan? Dahil ito po ay napakahalaga, lalong-lalo na po sa ating araw-araw na pamumuhay, na karamihan sa mga maraming panahon na ating inuukol o kaya nagre-refresh tayo ng ating lakas galing sa ating mga pagtatrabaho ay nangyayari po sa loob ng tahanan. Kaya ngayon po ay ating titingnan kung paano at paano natin lalo pang papaigihin at papagandahin ang ating kapalibutan ng ating tahanan. So, ang ating pong tahanan, mga minamahal kong mga kaibigan, ang sabi nga ay ito ay tinatawag na ating pahingahan at sabi nga, napakahalaga ang environment ng ating tahanan. Ano po? Ang sabi po, the surrounding condition in which a person, animal, or plant lives or operates. So, ang ating environment, ang ibig sabihin niyan ay yung lugar na kung saan tayo naninirahan or kung saan tayo ay gumagalaw. Ano po? At isa po sa sikat na sabi nga po ay ating kinagagalawan at doon tayo nakakakuha ng ating nare-repress at nakakapagpahinga tayo, naliligayahan tayo kasama ng ating mga pamilya, kasama ng miyembro ng ating pamilya, ay ang ating tahanan. According po sa National Center for Healthy Housing, a healthy home is housing that is designed, constructed, maintained, and rehabilitated in a manner that is conducive to good occupant health. Healthy housing is important for everyone, whether you own or rent your home. Kaya mahalaga po yung ating kapaligiran ng ating tahanan dahil ito po ay nagsasabi na magko-contribute ito para sa ating kalusugan, para sa ating kaligayahan. Now, ang sabi po, to protect your family and keep your body happy, it is important to create a healthy home environment where you can relax. Kaya mahalaga po na sa araw-araw ay mapapanatili ang mabuting kapaligiran ng tahanan na nagbibigay ng kalusugan, as this one of the places that you spend the most amount of time within. Creating a healthy home can boost your physical and mental health and ensure that you can enjoy your home no matter how much time you spend inside. Ito po ay according kay Karen Langridge. At ang kanya pong mga materials ay karamihan, ito po ang ating gagamitin sa ating pong pag-aaral ngayon. Ang materials po ni Karen Langridge. So, dito po ay sinasabi niya na ang ating tahanan ay mayroong mga dapat gawin. Ang sabi ng tahanan, kung siya lamang ay makapagsasalita, ay maaari niyang sabihin na, keep me maintained, keep me pest-free, keep me clean, keep me dry, keep me safe, keep me ventilated, and keep me the contaminant free. So, mga minamahal kong mga kaibigan,
ay pag-aaralan natin ang mga ilang bagay na ito sa ating tahanan upang mapanatiling nagko-contribute para sa kalusugan ang ating tahanan. Ang sabi po, keep me maintain. So, kinakailangan sa ating bahay ay kung ano ang mga bagay na maaring mag-cause ng accident ay dapat maayos. So, kung mayroon namang mga nagko-cause ng pest sa ating mga tahanan ay kinakailangan din matrace po yon. At ang napakahalaga po mga minamahal na mga kaibigan ay yung pagiging malinis ang ating tahanan. Ano po, maging sa labas o sa loob ng tahanan ay kinakailangan po na malinis ang ating tahanan dahil alam po natin na ang viruses, ang bakterya ay maaring nadadala natin or kaya sa pamagitan ng mga alikabok or sa pamagitan ng airborne. So, ito po ay mahalaga na lagi nating linilinis ang ating tahanan sa labas at sa loob. Ang sabi nga po, keep dry. Mahalaga po na laging tuyo at free from moisture or yung mga masa-masa pong mga lugar dahil yung po ang tinitirahan ng mga bakterya. So, ang sunod po ay keep me safe. Baka naman ang ating tinitirahan ay malapit sa kalsada na very risk kung sa mga accident ay ang sabi po, kinakailangan na safety naman ang ating pamilya. Safe naman ang ating tahanan. Keep me ventilated. So, alam niyo po mahalaga na natural ang hangin na ating pong linalanghap at especially po ang sunlight. Ang sunlight po ay maraming bagay. It boasts vitamin D at pangalawa po, ang sunlight ay nakakatulong po na ang ating mabawasan ang ating mga stress. Ito ay nakakatulong sa atin ayon po sa pag-aaral. And keep me contaminant free. So, baka mayroon tayong mga chemical sa ating mga tahanan, maaring makuha ng mga bata, hindi nila alam at mainom at sila ay mapoison at maaring mamatay. So, mga minamahal kong mga kaibigan, iyan ang mga nagkailang mga bagay na dapat nating alalahanin upang maging maayos at mahusay at maging maganda po ang ating tahanan. Ang sunod po ay magkaroon ng mga halaman sa tahanan. Mahalaga po ang pagkakaroon ng halaman sa tahanan dahil ang halaman po ay nagbibigay ng oxygen. Pangalawa, ang halaman po sa tahanan ay ang sabi nga po, ito ay nakakabigay din na upang maibsan ang ating mga stress. Ang sabi nga po ay ang mayroong pong pag-aaral ng isang employer na ang kanyang mga employee ay nagtanim ng mga mga halaman at sa kanilang pong pagtatanim ay talagang lubos silang naligayahan doon sa kanilang itinatanim. Kaya mahalaga po 'yon dahil nakakatulong po upang mabawasan ng stress. So, pagkakaroon po ng halaman ay hindi lamang sa kagandahan ng tahanan. It contributes for good health. And especially sa ating pong mental health. Nakakatulong talaga po 'yon, maging lalaki o maging babae man. Maaring nakikita natin karamihan mga babae ang nagtatanim ng mga halaman, pero kinakailangan din po ang mga tayo maging bata, matanda, o lalaki at babae ay mas maganda po kasi ito po ay may benefit sa ating kalusugan. Ang sunod po ay manatili ang samyo ng pagmamahalan upang maging maayos po ang ating tahanan ay kinakailangan po na ang sabi po ay ito ay magkaroon ng pananatili ng pagmamahalan. Ang sabi po ni Dalai Lama,
The 14, a loving atmosphere in your home is the foundation of your life. Ano po? So, mahalaga po yung loving atmosphere, yung nananatili ang samyo ng pagmamahalan sa loob ng tahanan. Ano po, ang sabi nga po, kahit kubo ang ating bahay, basta mayroong pagmamahalan. Ano po, kahit ano lang po ang ating mga ulam dyan, kahit simple lang ang ating mga ulam, ay ang mahalaga, ang ating atmosphere ay mayroon pong pagmamahalan. At iyan po ay nakakatulong, ano po, sa ating kalusugan, ang pagmamahalan. Ang sabi nga po, iyan ay nakakabigay din ng kaligayahan. Ang sabi po sa banal na kasulatan, a merry heart doeth good like a medicine. So, mahalaga po na sa loob ng tahanan, nandoon yung tayo ay nagmamahalan at nagko-contribute ng kaligayahan at iyan po ay nakakatulong sa ating kalusugan. Ano po? Next po ay manatili sa loob ng tahanan ang mapalad na pag-asa ng ating Diyos. Alam niyo po, ang mapalad na pag-asa, yung mayroon tayong hope, karamihan kung bakit malungkot ang mga tahanan. Kung bakit masalimuot ang tahanan ay dahil ang mga miyembro nito ay walang pag-asa sa future. At maari ang iba ay nagpapatiwakal na lang at malungkot sa miyembro ng tahanan kapag mayroong mga nangyari ng ganyan. Pero kapag po tayo ay mayroong pag-asa, mga minamahal kong mga kapatid, ito po ang tinatawag ng banal na kasulatan na mapalad na pag-asa. Ito po yung tinatawag na pag-asa doon sa ginagawa ng ating Diyos na paghahanda para sa ating kinabukasan. Alam niyo po, maaring pagandahin natin ang ating mga tahanan. Ayusin natin ang ating mga tahanan. Maganda ang environment ng ating tahanan. Pero walang kasing ganda. Ano po? Na ang inihandang tahanan ng Diyos para sa atin. Kaya, ibig sabihin po, hindi nagtatapos na pagandahin natin ang tahanan dito sa lupa. Iyan lamang po ay ginagawa natin upang mapaghandaan natin na makamit ang mabuting tahanan at perfectong environment ng tahanan na inihanda sa atin ng ating Panginoon. Ngayon, tingnan po natin. Sulyapan po natin ito, mga minamahal kong mga kapatid, sa ating pong pag-aaral ngayon tungkol po dito sa tahanan na inihanda po sa atin ng ating Panginoong Jesus. So, sabi nga po, pangarap ng marami pamilya ngayon ang magandang tahanan. Gaano man po kasimple ng inyong tahanan, ay mayroon pang mas magandang tahanan ang inihanda ng ating Panginoon. Hindi lamang po tahanan, kundi perfectong environment, napakagandang environment. At ang sabi nga po ay, ang tahanang ito ay ang tahanang inihanda ng Panginoon sa kanyang mga anak. At inihanda ng Panginoon doon sa langit. Dahil nung siya bago po ay umalis, kanyang sinabi ang ganito, huwag magulumihanan ang inyong mga puso. Magsisampalataya kayo sa Diyos. Magsisampalataya naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan. Kundi gayon ay sinasabi ko sana sa inyo, sapagkat ako'y paruroon upang ipaghanda ko kayo ng dakong kalalagyan. At kung ako'y pamaroon at kayo'y maipaghanda ng dakong kalalagyan, ay muling paririto ako at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo naman ay dumuon. So makikita po natin ang ganda ng inihanda ng ating Panginoon. Ano po? Ang gusto niya, mga kapatid, ang environment na inihanda ng Panginoon ay hindi lamang perpekto, hindi lamang napakaganda, kundi ang environment na kasama natin siya. Kaya, mga minamahal ko mga kapatid, ito nga ang tinatawag na mapalad na pag-asa. Ngayon, sulyapan natin sa ating pong pag-aaral ngayong gabi. Ano ang katotohanan tungkol po sa inihandang tahanan ng Panginoon? Ito ba ay totoo? So, titingnan po natin. Una, pangako ito ng Diyos.
At ito ang kanyang sinabi. Kaya ito po ay totoo. At mismo, ang sabi, pupunta ang ating Panginoon upang ihanda tayo ng magandang tahanan. Si Jesus ang naghahanda ng ating pangarap na tahanan doon sa langit. At ang sabi nga po, mga minamahal ko, hindi po tayo maglulun doon sa langit upang mabayaran natin ang magandang tahanan. Hindi, libre po ito. Ano po? Nakareserba sa pamilyang sumasampalataya kay Jesus at naghihintay sa kanyang pagbabalik. Ano po? Kaya sabi ko nga po, mahalaga na sa pagkakaroon ng magandang atmosphere sa loob ng tahanan, sa tahanan natin ngayon, ay mayroon tayong pag-asa ng ganito, mga minamahal kong mga kaibigan. Kaya, atin pong titingnan ang langit. Ano po? Ang langit ba ay totoong lugar? Saan naroon ang langit? Kung ito ay totoo, paano tayo makakatahan doon? So, titingnan po natin ngayong gabi at tutuklosin nating sama-sama ang mga katotohanang itunuturo ng Biblia tungkol sa malulhating lugar na ito, ang langit. So, mga katotohanang tungkol sa langit. Una, heaven is a real place. Tunay na lugar ang langit. Ipinangako ng Diyos, siya mismo ang naghahanda. So, makikita po natin na ang langit ay may tatlong uri. Ano po? May tinatawag na atmospheric heaven. Ito yung ang sabi ay magkaroon ng isang kalawakan at ginawa ng Diyos ang kalawakan at tinawag ng Diyos ang kalawakan na langit. Genesis 1:6-8. So ito po yung tinatawag na atmospheric heaven. So sunod ay starry heaven na kung saan nandun yung mga stars. Ano po? Langit ng mga bituin. At sila ay inilabas at sinabi tumingala ka ngayon sa langit at iyong bilangin ang mga bituin. Genesis 15:5. So ito po yung tinatawag na starry heaven. Third, ito po yung pangatlo po itong tinatawag na third heaven. Ano po? Nakilala ko ang isang lalaki kay Kristo, mayroon ng 14 na taon maging sa katawan. Aywan ko, Diyos ang nakakaalam na inagaw hanggang sa ikatlong langit. So ito na po yung trono ng Panginoon, mga minamahal kong mga kapatid. 1 Corinthians 12:2. Ito yung sinasabi, ang ikatlong langit na ito ang focus ng pag-aaral natin ngayong gabi. Ang langit na inihanda ni Jesus para sa kanyang mga anak, nasasampalataya at susunod sa kanya. Ito pong third heaven. So, tingnan po natin ang sinasabi ni Juan sa Apokalipsis 21:1-2. Ang sabi po, at nakita ko ang isang bagong langit at ang isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naparam na at ang dagat ay wala na. So, papansinin po natin sa verse 2, at nakita ko ang bayang banal, ang bagong Jerusalem, na nanaog mula sa langit buhat sa Diyos, na nahanda ang gaya ng isang babaeng kasintahan na gagayakan talaga ng kanyang asawa. So maganda mga minamahal kong mga kapatid, ito yung pangako ng ating Panginoon. Ano po? Ang sabi ni Juan, nakita ko ang bayang banal. So, totoong-totoo mga minamahal ko mga kapatid dahil ipinakita na ito kay Juan. Ano po? Sa kanyang vision doon sa island of Patmos. So, mga minamahal ko mga kapatid, ang sabi nga po, itong langit na ito na kung saan naroon doon ang ating Panginoon. Sabi po sa 2 Pedro 3:12, ang tawag na ito ay ano po, na ating hinihintay ang pinakananasa ang pagdating ng kaarawan ng Diyos, na dahil dito ang sangkalangitan ay nagniningas at mapupugnaw at ang bagay sa langit ay matutunaw sa matinding init. So, ngunit ayon sa kanyang pangako ay naghihintay tayo ng bagong langit at bagong lupa na tinatahanan ng katwiran. 2 Peter 3:13. So, mga minamahal ko mga kapatid, pangalawa, ang langit is a beautiful place. Magandang lugar po. Ano po ang sabi sa Apokalipsis 21:3? At narinig ko ang isang malakas na tinig na mula sa luklukan na nagsasabi, narito ang tabernakulo ng Diyos na nasa mga tao, at siya'y mananahan sa kanila, at sila'y magiging bayan niya, at ang Diyos din ang sasa kanila, at magiging Diyos nila.
So mga minamahal ko mga kapatid, napakaganda. Talagang yung pupuntahan natin, yung Diyos na nagbibigay ng pagpapala, yung Diyos na nagbibigay ng lahat ng mga pangangailangan ng tao, ay magkakaroon na po tayo doon ng face-to-face with God. Ano po? Ang ganda mga minamahal ko mga kapatid. So, ito po yung tunay. Ano po? Ang sabi nga po, maganda sapagkat naroon ang ano po, ang luklukan ng Diyos ay talagang perpekto mga minamahal ko mga kapatid. Ang sabi po sa Apokalipsis 21:18, at malaking bahagi ng kuta niya ay jaspe at ang bayan ay dalisay na ginto na katulad ng malinis na bubog. Di ba po sinasabi natin napakaganda? Dahil ano po, mahahalagang bato ang mga ginamit para po sa ano po, sa syudad. Ano po? Sa New Jerusalem. Ano po? Ang sabi po, number 3, heaven is a clean place. Di ba po sinasabi natin, ang ating mga tahanan ay dapat nating linisan. Pero ang langit po, hindi lamang malinis, kundi sa lahat ng bagay ay ito po ay malinis. Ano po? Kahit ang naninirahan doon ay malinis dahil hindi makakarating doon ang marumi. Ano po? Kaya napakagandang mga na tayo ay mangarap nito at magkaroon ng pag-asa sa inihanda ng ating Panginoon. Ang tanong ngayon, sinong aahon sa bundok ng Panginoon at sinong tatayo sa kanyang dakong banal? Siyang may malinis na mga kamay at may dalisay na puso na hindi nagmamataas ng kanyang kaluluwa sa walang kabuluhan at hindi sumumpa na may kabulaanan. So, iyan po ay makukuha sa awit 24:3-5. So, mga minamahal kong mga kapatid, yan po ang lugar doon sa langit. Sabi nga, walang marumi o anumang karumihan ang papasok doon ayon sa Apokalipsis 21:27. At hindi papasok doon sa anumang paraan ang anong bagay na karumal-dumal o siyang gumagawa ng kasuklam-suklam at kasinungalingan, kundi yaong lamang na nakasulat sa aklat ng buhay. So number 4 po, heaven is a safe place. Kung naghahanap kayo ng magandang environment, ano po, hindi pumupunta ang magnanakaw, mga mamamatay tao, ano po, langit. Ang sabi po, ang langit, heaven is a safe place. Ano po, ligtas na lugar. Sabi nga po sa Apokalipsis 21:27, at hindi papasok doon ang anumang paraan ang mga gumagawa ng kasuklang-suklam at kasinungalingan. So wala doong kriminal. Kaya maganda mga minamahal kong mga kapatid, ang langit. Ano po, hindi kagaya dito sa atin, maraming kriminal, maraming magnanakaw, maraming rapist. Ay nako, napakahirap ng lugar natin dito sa lupa. Pero mga minamahal kong mga kapatid, kung ang ating tahanan ay mayroong pag-asa ng inihanda ng Panginoon, tayo po ay isa sa mapabilang sa maswerte na nabubuhay dito sa lupa. Panglima po, heaven is a happy place. Masayang lugar po ang langit. Bakit po? Ano ang sabi sa Apokalipsis 21:4-5? At papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata at hindi na magkakaroon ng kamatayan, hindi na magkakaroon ng dalamhati, unang pananambitan man, unang hirap pa man. Ang mga bagay ng una ay naparam na at yaong nakaluklok sa luklukan ay nagsasabi, narito, ginagawa kong bago ang lahat ng mga bagay. So mga minamahal kong mga kapatid, napakaganda po, napakaganda ng inihanda ng ating Panginoon. Wala na pong kamatayan, wala nang sakit, wala nang pagdadalamhati, na masyado tayong nasasaktan kapag isa sa ating pamilya, miyembro ng pamilya, ay unang namatay. O kaya sila po ay nagpahinga na o natulog sa kamatayan. Mga minamahal ko, masakit po sa bawat isa sa atin kapag nangyayari ito sa ating mga mahal sa buhay. Subalit doon sa langit, hindi na po yan mangyayari. Mga minamahal kong mga kaibigan. So, ang sabi po sa langit ay wala ng pagtangis, wala ng pagkakasakit doon sa langit. At ang sabi po sa Isaiah 35:10, ang pinagtutubos ng Panginoon ay magbabalik sa Sion at walang hanggang kagalakan ang
sa kanilang mga ulo. Mga minamahal kong mga kapatid, napakagandang lugar. Sabi nga po, heaven will be the meeting place of the saved. Ito ang lugar na kung saan ay tagpuan ng mga banal. Mga minamahal kong mga kapatid, ano ang sabi sa 1 Thessalonica 4:16? Sapagkat ang Panginoon din naman ang bababang mula sa langit na may isang sigaw at may tinig ng arkanghel at may pakakak ng Diyos. At ang nangamatay kay Kristo ay unang mga buhay na mag-uli. At kung magkagayon tayong nangabubuhay, nangatitira ay aagawing kasama niya sa mga alapap upang salubungin ang Panginoon sa hangin at sa ganito'y sa Panginoon tayo magpakailanman. So ito po ang mangyayari. Mangyayari ito po, mga minamahal kong mga kapatid, sa pagdating ng ating Panginoon. Ang tanong, sino po ang magmamana? Ano po ang sabi mga minamahal ko sa Apocalypse 21:7? Ang magtatagumpay ay magmamana ng mga bagay na ito at ako'y magiging Diyos niya at siya'y magiging anak ko. Mga minamahal ko, ano ang struggle natin sa lupang ito? Ay ang struggle natin kung ibibigay ba natin ang ating buhay sa Diyos. Or ihanda ba natin ang ating sarili sa pagdating ng Panginoon? Dahil sa mga ganitong panahon mga kapatid, ang kaaway ay ayaw niya na makamtan natin ang ipinangakong magandang tahanan ng ating Panginoon. Ayaw niya na makamtan natin ang langit. Kaya gusto niya, huwag tayong mag-surrender ng ating buhay. Ang gusto niya, huwag nating tanggapin si Jesus. Ang gusto niya, huwag tayong magbautismo sa tamang bautismo. Ayaw niya na tayo ay magdesisyon sa Panginoon upang siya ay mayroong kasama doon sa apoy na inihanda para kay Satanas. Mga minamahal ko mga kapatid, ngayong gabi, ang katanungan sa atin ay, nais niyo po ba na mahanda sa pagdating ng ating Panginoon? Nais niyo rin po bang magmana ng ipinangako ng Panginoon? Nais niyo rin po bang makarating doon sa langit na bayan? Kung ito po ang inyong gusto mga kapatid, samahan niyo po ako sa ating pong panalangin. Dakilang Diyos, pinapasalamatan po namin ang inyo pong pangako ng buhay na walang hanggan. Pangako ng perpektong tahanan diyan sa langit na hindi pa pumasok sa aming isip ang inyo pong inihanda na napakagandang tahanan, napakagandang environment. Panginoon, tulungan niyo po kami. Tulungan niyo po ang amin ding mga kaibigan na sa amin pong pagdidesisyon para sa inyo. Nawa, Panginoon, kami ay magtagumpay sa aming desisyon na kayo po ay aming tanggapin. Kayo po ay aming piliin at ihanda namin ang aming sarili sa pamagitan po ng inyong biyaya, sa pamagitan ng inyong kapangyarihan ng banal na Espiritu. Pagpalain po ang aming mga nakikinig ngayon, nawa, dakilang Diyos, pagdating ng panahon ng inyong ikalawang pagparito, ay lahat kami na kami ngayon ay nagdedesisyon ay magmamana ng buhay na walang hanggan. Salamat po, dakilang Diyos, sa mga pagpapalang inyo pong ipagkakaloob at sa pribilehiyo na kami po ay magmamana ng kaharian, ng tahanan na inyong inihanda diyan sa langit na bayan. Ito po ang aming dalangin. Ito po ay aming pinapasalamatan sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Salamat mga minamahal kong mga kaibigan at God bless you po. Good night. Sa muli ay amin pong pinapasalamatan ang inyo pong gabi-gabing pagsubaybay sa ating programa.